Sa kabila ng kontrobersiyang kinakaharap ngayon ni senatorial candidate Lauren Legarda kaugnay sa open letter na galing sa kanyang panganay na anak na si Lorenzo Legarda Liviste, ay nanatiling positibo si Lauren at mas minabuti na lang nitong huwag magkomento. Matatanda ang senaturang open letter ay matapang na naglabas ng saloobin na anak sa kanyang pagkadismaya sa ina dahil sa pagtakbo nito sa ilalim ng Marcos Duterte tandem, bagay na hindi niya daw masikmura at kayang patawarin. Gusto na ding ipaalam sa lahat na hindi niya daw kinikilalang ina si Lauren Legarda. Bahagi pa ng pahayag nito, "My mother is an example of how fascism takes hold, is made acceptable, normalized, facilitated, ushered in. But I have no choice but to publicly declare that I am absolutely disgusted by my mother and what she has decided to do. It sickens me and makes me want to die. I need everyone to know that Lauren Legarda lost her son forever because of this. Paint her bright red with that shame. Don't let her forget it. In the words of a wise woman, I don't know her." Hindi pa man naglabas ng kahit anong pahayag si Lauren ay maraming tao ang nakikisimpatsa at nagpahayag ng kanilang suporta at pagmamahal dito. Napakasakit para sa isang ina na itakwil ng sariling anak dahil lang sa magkaiba ang kanilang paniniwala. Itinaon pa talaga ng anak ni Lauren na itakwil ito sa araw ng mga ina. Samantalang sa Facebook ay marami namang natuwa dahil sa napakagandang sorpresa mula kay Mayor Inday Sara at Pastor Kibuloy ang natanggap ni Lauren. Pasasalamat nito, isang napakagandang sorpresa mula kay Mayor Inday Sara at Pastor Apollo Kibuloy. Maraming salamat sa pagbibigay ng oras na ako ay samahan sa interview. Kung ang mga kaharap at kausap mo ay may parehong adhikain katulad sa'yo, para sa mamamayan, kultura, kalusugan, edukasyon at kalikasan, hindi mo na mapapansin ang mabilis na pagdaan ng oras. Salamat sa isang makabuluhang gabi ng kwentuhan at talakayan. Maraming salamat din Mayor Inday Sara sa regalo mong scented candles at tuwang-tuwa din ako na alam mo ang paborito kong bulaklak. Asahan niyo ang aking patuloy na pagsusumikap na mabigyan ng kaukulang programa at tulong ang mga Davaoenos. Gihigugma ko kamotanan. Maraming netizens naman ang nakisimpatsa at nagpabot ng yakap at pagmamahal kay Lauren. Narito ang kanilang mga komento.